up? It's me, Princess. And Nicole. And for today's video, as you can see, we have a lot of parcels na naman. And we're going to do the Shopee Back-to-School Clothing Haul College Edition. Pang-college. Kasi mga college students kami. Students. Kasi may brace. Ay, dapat lang brace. Ang dami pa rin nag-request sa inyo na gumawa kami ng mga hauls na fashion-related. So, here it is. And of course, guys, sinakto na naman namin siya for Shopee's 7/7 mid-year sale. We have 49 peso deals and below, 10% off daily, and of course, our favorite, free shipping with no minimum spend. Also guys, same with 6/6, magkakaroon tayo ng lightning flash hour. Magkakaroon ng deals every 15 minutes sa Shopee from 12 noon to 1 p.m. and 8 p.m. to 9 p.m. That's going to happen on 7/7. Yes, so kung may mga magugustuhan kayong items from our haul, don't forget to check the description box below for all the links, and also check out nyo na ngayong 7/7. And of course, since another haul to, meron naman tayong giveaway. Sponsored by Shopee. Sponsored by Shopee. So magkakaroon tayo ng 2 lucky winners na makaka-receive ng 5,000 pesos ShopeePay credit. So check the description box also for the description. For the mechanics. Ayan. Wow. Parang TV show. Okay. So yeah, without further ado, let's get started. Okay, so let's start with my first parcel. This is from Shopee. Malamang Shopee yun. For this haul, hindi kami gagamit ng scissors. Ay, New ay, challenge. ang ganda. Foil. Ay, ay. Look, I got 2 items from this shop. Flannel na long sleeves. Ay, ang ganda. Ang ganda ng brown niya. So pag malamig sa classroom. Yes, tsaka pang mga cover up. Kaya pala kami gumagawa ng ganito, guys. Wala kasi kaming uniform. Tsaka sa mga free day nyo or what. But anyway, yeah, this is just a long sleeves na brown. It's super mura nito. The quality is nice. It's not too thick, but it's not too thin. It's just in the middle. Ayan. So, super nice ito. Okay, thanks for watching. And then, second one, ito alam mo, binili kong pants na black na trouser na satin, na long, na ano. Yung wide? Yeah, yung ganun. I got the black one na before nito, and super ROI ko na siya. Ang dami beses ko siya na gagamit na. And then, ang ganda ng tela niya, guys. Very, ano lang siya. Madulas. Oo, parang madulas siya. Ayan o. Alam mo ba, 280 something lang to. Hindi siya mukhang 200 or Pero what. dapat dito naka-seamless ka. Oo, naka-seamless ka. And then, ang ganito, oversized yung ano niya. Tapos maganda dito naka-white top. So yeah, this is my first or second purchase. Next Shopee haul, gusto ko mga school supplies na, no? Yeah. Ay! Oh my gosh! Nagtatong ka din? Let's just see later. Guys, look! Ta-da! It's knitted V-neck, puff sleeve, top. But they also have a black one. And this one is very easy to, kasi, style. Yes. Like, pants ka lang. Kasi ito na yung pinaka, niya, may detail na. Yun. Parang damit mo yun, may details na. So, plain na lang. Cortina. So, yan lang. And nabili ko to, like, super mura niya lang, guys. How So, much? hindi ko alam. Pero alam ko mura Hindi lang. na mura, pero hindi na alam mo kung anong mura. Alam mo, gusto ko mag-collect talaga ng white tops. Ako din. Pag sa school, para mas okay pag naka-white ka lang parate. Kasi baka pag naka-neon ka, baka tawag ka ng teacher mo. Ikaw, kitang-kita ka sa mata ng teacher mo. Ikaw, since naka-neon ka, ikaw mag-highlight sa mga notes nyo. So yeah, ito, basic lang to guys. And kung gusto nyo din kunin yung black, maganda din yun. And yung quality niya is makapal, guys. Ay, oo, As may in, banang. makapal yung pagka-knitted niya. Ayun, makapal siya, guys. So yun lang, I got Ang this ganda top. nito. Okay, next one. Ay, shucks. Zara! I got a new overrun Zara something pants. Dark denim pants, since I don't have one. Dark washed. No, denim. Dark washed na rin. Dark wash siya? Yes. Hindi pa siya nahugasan eh. Anyway, I just got a new pants. This is a mom jeans. Huwag ka na magsalita. High-waisted. No, ano ako. This is a teenager jeans. Teenager. Hindi na ako teenager. Anyway, this is, hindi ko na ma-explain na maayos talaga yung mga gamit pag ikaw kasama ko. Anyway, eto, magkano to kasi highway siya. May kasama siyang mommy if you like. Kasi mom jeans. Ano ba yan? You got the size? US 27. 6. Huh? US 6. No, I got the pero 38. Sa Europe. Di, Sa US 6. nasa Philippines. Anong size ng Philippines? Walang US ganon. 6. Ano ba yan? So, ayan siya. Alam mo, hindi ko na-explain. Ang ganda lang niya kasi wala akong Ba't ang taas mo siya? Dark wash. Kasi parang makatulad yung lens. Kasi wala ako nung light. Ay, wala Dark akong dark. washed. Oo nga, dark wash na. Kasi wala akong dark wash. Kasi meron ako ng mga light lang. Malamang. So, dark. Hindi, meron akong medium. So, wala pa ako yung So you super got the dark. large.
Next item. Dito ako bumibili ng mga pants. I mean, hindi naman dito. Alam sa mo, shop na to. ilang beses Kasi na lagi mo sold out. susuot. Ang dami beses. Nasuot ko na ito ngayon. Hindi ko na-reisip. So, I have a new one. Kasi nga, since nga back to Oh, school. next item. Since nga back to school kasi, guys, diba kailangan kasi talaga cover up ko masyado. Hindi kasi yung Next gusto ko na. pina-point out. Back to school, so, bihira mo lang ako makasuot ng shorts. So, I will Trousers. buy trousers and pants Pants. nga. Kasi nga ito nga yung musim na susuot ko. Next item, please. Tada! Ay. Good luck in your college days. Alam nila. Hindi, ay, ang ganda ng quality niyo, mula Zara. 2 colors, guys. Ano siya? Alam yung tinatali lang sa gilid. Medyo delikado nga pala to, guys. Kasi ito lang talaga yung Hindi ano naman mo. delikado kasi nakasuot pa rin naman sa iyo ito. Oo nga, pero may chance na gumanon. Eh, syempre, magsusuot ka ng tube dyan. Hindi ka pwede walang tube dyan. Eh, nakita na din yung gilid mo. Hindi, yung iba wala talaga. Ang tapang nila. Hindi, pag sobrang ball na ball. It's ribbed, guys. Ribbed yung material niya, pero it's so soft. Ganda ng tela nitong Ay, ang ganda. Hindi ko in-expect kasi like nasa 180 something lang Talaga? to. Kala ko mga 400. Yeah, like that. Actually, bibili ko dati dapat eh. Ito kasi kapag inulit mo, hindi mahahalata. Yeah, kasi it's plain. And the color is very Iba-iba mo na lang neutral. yung jacket mo. No? Yeah, true. I don't know if this is part ng college something, pero look what I bought. Baka di ko ito pakayasin kasi ayaw magpabukas. Okay, I need to feel. Pati ako nahihiya dito. Oh! Yeah, so I just got Oh, I have two- this na eh. Yeah. Meron akong ganito. Actually, ito yun. Binalik ng seller. Yeah. Anyway, I just got 2 of these shades kasi gusto ko lang mag-collect ng shades. Pag kailangan mo ng 3D. Kasi wala pa akong shades na white. Bagay pa sa akin white. Yeah, so this is, wala lang. Shades na ito yung masyado. Next is from Maria and Mary. Wow, ano yan? Birthday gift. And happy welcome to the Christian world. Happy 18th birthday Nani from kasi. Maria and Nelly. Uy, thank you guys. Yan. From Maria and Mary nga. Ba't naka-dustbag? Ibig sabihin maganda yung ano nito, the quality nito. Kasi Ano siya? Maganda yung brand. may own brand sila. Ay, ang ganda nga. Ano yan? Satin? Hoy! Ba't naka-sleeveless ka na naman sa school? Bawal mag-sleeveless. Okay, jacket po ako. Ang jacket, okay. Ay, ang kapal. Mas makapal pa siya. Parang yung, alam niyo yung Airism sa Uniqlo, yung gustong-gusto kong top na pambahay. Alam mo, ba't Gantong-ganto na parang siya. naka-premium na Shopee ka? Hindi ko nakikita sa Shopee feed ko yun. Hindi, ganyan pala siya. V siya. V-neck top na bodysuit. With and button. Then, yeah. So, matatanggal mo siya. Tapos yung likod niya is cross. Ito yan. Criss-cross. Hindi. Side to the left, Hindi. side to the right. Tawag doon, Criss-cross. Chris. Basta pa-cross. Cross. Grabe yung quality niya. Ang ganda. Magkano yan? Hindi ko nga sure eh. Pero, nasa screen, tingnan mo. Iuso ko di ko konti. Oh my God! Sige, balik ko balik. Nicole, may matutuwa kasi binili ko ngayon. I got a new trouser! This one, ito yung trousers na pinakita ni Madam na Sumisigaw ka. ito yung trouser na pinakita ni Nicole na kulay gray. Super ganda ng quality na nun. So, we decided to get the black one. Yeah, and we look got at all it. the colors na. Kasi tatlo lang yun Ay, eh. ang ganda nito. Nga, black, gray, and khaki. So, we got the black one kasi ang ganda talaga ng quality nito. As in, ito, yung isa kasi, yung black ko, medyo satin, silk yung tela niya. High-waisted. We got the size medium kasi yung mga trousers namin sa itong brand na to, medium yung kinukuha namin para mas oversized. Sakto sa height natin na sakto sa height na 5'5". Kung pipili kayo ng trousers sa Shopee na alam nyong sure na kayo, This one. this one. Only 600 pesos. Kung medyo pricey siya, pero as in worth it siya. Huh? Ay, trousers na naman. Huh? Huh? Ah! Yung favorite ko na set na brown, insert pic, from the same shop, black naman. Wala lang, ang ganda kasi guys. Kasi you can mix and match. Like, Oo. pwede ito lang, then iba yung... And what's good about it is 300 plus lang siya. And then, meron na naman tayong black na Namin trousers. natin black na trousers. Sa totoo lang, Nicole. Ito wala tong button. Yun lang. Ah. Wala siyang button, Parang guys. maluwag sa akin. Pero ito kasi talaga yung habol ko actually. Ang ganda ng mga V. Vest. Yeah, mga vest na ganito. May nagpadala sana ng PR package. Oh! Ayan. We received a PR package from PN Beauty. They released a new product. Oh my God. This is their PR package. I'm not really sure if bibenta sila ng ganito na in public, but let's see. Sino to? Ba't Princess and kamukha Nicole. ko? Anyway, may gumagaya sa akin. Ayan. May thank you card. Thank you for being part of the launch. Pag binibili sa card. And then we have the new- Wait!
This is their newest multi-way creamy Creamy tint. tint. So we have the shade Biscuit, the one that I'm wearing right now. We also have Milkshake, the one that I'm wearing right now. Naglagay lang ako ng gloss. Pero matte finish siya. It's a creamy tint, guys. Yeah, you can use it on your eyes, cheeks, and lips. Yeah, kaya siya Not multi-way. eyes, lids. Salamat na mo lalagay. Yeah. Kapag na-swatch nyo siya, it's super pigmented. A little goes a long way with this one talaga. I'm just As in, gonna retouch. ito parang isang dot lang to, guys. And then, in-spread ko lang. And then, okay na yun. It also has a cooling effect, guys, kapag nilagay nyo. Parang, Uy, ang narinig akong shocks. refreshing yun sa lips, guys. Refreshing. Check out na din siya. Ngayong Sarah Sharon. Sharon. Thank you, BNB, for sending the PR kit. Thank you so much. We can't wait to use it. Diba? So nice. I like it. Super love ko talaga yung shade ng caramel tsaka biscuit kasi terracotta. That's a little goes along. Siya kasi may sa mga brownish tones. Medyo orange. Ako, milkshake and macaroon yung favorite ko. Pink So, and reddish. Mauve. I have a lot of things that I bought and I think Oo nga, para kang mag-haul Shocks, dyan. Nicole. I think we got the same item. I told you, Nicole. Meron ako nabili. Oh my gosh, Trini! Sabi ko sa'yo, Nicole, parang familiar eh. Dapat black and white and black bibili kong version kasi magana siya based on the reviews. Okay, alam mo na sa first day. Pares tayo. First day, parehas kami, twins. Anyway, no need to explain this. We just explained it earlier. Okay, next item. The next top that I got is this. Ang laki. Parang Uniqlo, no? And then parang pwede mo siya itaas na ganun. In fairness sa'yo, bumibili ka na pala ng mga Sabi ko ganito. sa'yo eh. So yeah, this is a second item. Super affordable na It's nito not mga totally to. brown. It's kind of like a greenish Brown, yes, which I love because I have a lot of brown tops now. And then this And one is ang- really nice color. The next thing that I bought is this. This is just another black top. There we go. So, off-shoulder It's top. an off-shoulder top. Na may kasamang ganito. Yung parang may accent siya dito. So, ito lang yung kita niya. Leg, then straight siya dito. Ang sexy ng tingnan. Yes, and I got the color black para mas classic and classy tignan. Yeah, top. ang ganda promise ng shop na doon. Super mura lang, like mga 200 pesos lang itong mga top each. Same lang, no? Same item to madam, mga ma'am, sir. This is just a stripe, Blue. Navy blue. navy blue na shirt Yeah. And this one is in beige. khaki Ang ganda ng per color page. niya, no? Ang ganda nito. Yeah, super Manipis nice. to. And perfect for Like, the kung compare weather. mo dun, ah. Yeah, compared dito, ito makapal Makapal talaga. talaga. Ito medyo manipis, but not super manipis Kaya perfect for talaga. the weather lang yung ganito. Yeah, And v-neck for siya. everyday Maganda to. yung mga color kasi parang ang formal Ang mo classic tingnan. tignan. Pero hindi naman, like unlike pag Casual, t-shirt yeah, lang. yeah. Armali. Giveaway guys, comment PN Beauty. Papadala ko sa Follow PN Beauty and then mamimili kami sa followers. So, baka buhat na kayo sa bahay nyo na isang Isasama namin sa parcel. Hindi ko, ang laki ko na naman damit. This is my second to the last. Oh my gosh! Huwag mo sabihin, meron ka na naman. Wala naman ako. Okay. Ito muna. Kasi I bought the white version na, yung overused ko ng top. Abuse na ng white na top ko. Like, Yes. sabi niya sa akin Yan isang ang araw. suot niya. Pag nag-hotel kami, lagi na lang yung suot niya. Ito lang siya. Basic na ribbed na top. And I got the black version na I think kasi that's what you nga- call racerback. And this one kasi around 180 pesos lang to. And since Staple. na-abuse na yung white ko na ganito, I got Ibibigay niya sa akin yung white. same shop. I got another basic top. Ayan, medyo maluwag siya na. Crop top. And Medyo see-through, no? yes, medyo see-through and kailangan nyo mag-tube. But it's also good. Like, the quality, it's okay naman. Hindi naman siya mukhang cheap tingnan. Yeah, kasi nga yung mga ganyan talaga, parang pinapatong lang yan eh. Pair mo lang to with gold accessories and then you're good to go. Next item is this. I bought a new bag. Oh, yeah. It's been a while since bumili ako ng bag sa Shopee. Ito, bumili ako ng bago kasi nga abuse ko na isa kong bag. Nalaman ko lang yung word na abuse, ginamit na naman. And then naka Maker Day with Deepon, 2016. It's a canvas bag, guys. And then leather yung straps. You know what? Why ko to binili? Kasi Ano? for my iPad, and then yung mga Yeah. camera na dinadala namin, ayun, Yes. super spacious, and then madali lang siyang dalhin. And I like the shape eh. Parang ang unique niya. Lakas makatita, no? Bagay sa lahat ng outfit mo. Alam mo, maganda din sa mga ganyan bag kasi mahaba yung pagkaganto niya. Oo. Hindi siya naiipit sa, Hindi alam siya mo. masikip. So, parang kayo tote bag ng ganyan. Pero, Iba yung size niya. Ang ganda. Okay guys, last na. Ikaw, hindi pa ako last. Sorry. Ito guys, ikaw po pwede ito sa school kasi sleeveless siya. Pwede na ba sa may denim jacket? V-neck dress na knitted. Oh my gosh! Bakit Sige, go. meron ka na Tuloy mo, naman? tuloy mo lang yan. Ito siya guys. Oh my God. Alam niyo maganda tong mga dress na to kasi it's bodycon. So parang body hugging siya. Magbibigay siya Yes. ng shape. Yeah, it's Kasi available nasa next in brown din. Brown and beige. Alam mo yung video ni Julia Barreto? Parang Ah. nakagato siya.
Pero yun kasi, hindi siya knitted eh. No, di siya needed. Eto, makapal pa to, guys. Pero long dress. Magaganda kasi mag-long dress ngayon. Very classy. Tapos yung bag mo na yun, ito yung outfit. Imagine niyo guys, ha? With the outfit. Alam mo, with the Oh my outfit for the God. vlog. Ang ganda niya, guys. Okay, this is my outfit for the first day of class. Hindi rin. Nakalimutan ko kung ano to. Ay, ito yung dapat papakita ko ng 6'6", pero hindi ko pa nabubuksan. So, let's start off with this top. So, it's a color again. So, guys, super love ko na yung mga color ngayon. Kasi nga, very... Anong color? Color. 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 Color Yeah, blue, with- color gray, ganun. So, it's just a crop top na gray na... What quality is this? Cotton ba to? Ang weird eh, may pagka-stripes siya. Sobrang mura neto. Medyo manipis siya, guys, ha. So, don't expect too much. But, pwede naman siya pang outdoor. Hindi mo siya pang sobrang bahay lang. Ganun. I like the color. It's gray kasi nga... Ewan ko, ang hilig ko din sa gray ngayon. Yeah, this one is different na. It's a long sleeves na blue. Wow. Ang blue na sa Ang camera, blue ang sa OA sa camera. camera. Ang OA nung camera namin talaga. Pero in person, it's just a royal blue lang. Na long sleeves na crop top as well. And it's manipis. Na may mga buttons. So, medyo body hugging to kasi manipis siya. Wala lang. If I want to have, you know, something na pop of color sa outfit ko. Then, I also got another black. But this one naman is just a sando. Kasi guys, alam nyo, ang ganda ng mga crease curls kasi nakakadagdag siya ng element sa Oo, body mo. parang may style Parang ka. nasa style yung body mo. So, imagine mo, ayan lang yung kita sa body mo. Toned ka pa. Anong gusto mong patan eh? Ano, ganyan. No. And then last one is just a jogger pants na hindi siya yung makapal na jogger na... Yung chubby na... Oo, kasi yun para medyo overused na siya, no? Marami nang overhype na siya. Ito, parang sa mga H&M na pambabae casual. na... Casual. Na pang-workout. Lunch. With Launch. dinner. Lunch. I got the color, I think, acid something or... Oo nga, maganda yung color niya. Hindi siya gray eh. Yeah, Parang kasi siyang- marami na akong gray na... Alam mo, tatlo yung gray ko na sweatpants. Pero mga ano kasi yun nga, yung Iba-iba. fluffy. Pero Ito nga, parang, manipis lang oo, for, chill ano, lang. Chill, ganun. Anyway guys, that is it for our Shopee clothing haul college College. edition. At lahat ng links nito nasa description box below. Pwede nyo na sila i-add to cart and then check out nyo na this Shopee 77 mid-year sale. Once again, thank you so much, Shopee, for sponsoring this video. So yeah, that's it for this video. We hope you guys like it. If you guys did, please give it a thumbs up. And subscribe for more videos. And also click the bell button beside it to be notified every time we upload a new video. Also, don't forget to follow us on our social media accounts. All the links are on the description box below. Check it out. And also check out our merch, guys. Merch plus yung aming beauty line. So yeah, check out na. See you guys next time. Bye! Feeling fine, 'cause you said this is all you want. No more playing, wishing, waiting. I was taken, baby.